What's up mga ka-troopers, nandito na naman tayo, walang intro, pasok na agad. So ngayon, magka-camping tayo sa hindi pa natin alam kung saan, with the boys and si Kuplets, tapos si driver. It's never too late to change your love. So don't let them steal your light. Don't let them break your stride. There's light on the other side. You'll see all the rain clouds falling. It's a revolution. Make it right tonight. It's forever. Twerk it, baby. So alright guys, nandito na kami sa spot with the boys, pero hindi namin alam kung paano iakyat to. Saan niya para maka-start na? Para makapagluto na din ng dinner. Ulo, wala na. So Tara na, boy. ito na yung Saan spot ba tayo dadaan? Ha? Saan tayo dadaan? ng mga boys. Mukhang Let's go, boys. gaga. Ikaw ba mo may bag mo, boy? Boy, puno na to. Ito na. So guys, naglalakad na naman kami. Pangit siguro ta. Pangit daw doon. Pangit daw doon. Study patulugan siya. So medyo makulimlim na mga katropa. Tayo. Isi-set up pa natin yung tent. So guys, naghahanap pa rin ng spot. Where to? Puerto Rico. Ay, Lakit. i-set up na ang tent. Iya tayo matatan eh. So, i-set up lang namin po ang tent, mga tropa. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all. So, alright guys, after 1.5 hour, na kompleto na rin.
So dito yung matutulog mga kupal. Masata ah. Chill. Oh. Yes! Mag-ready na ako, boys. Tapos yan na yung stove, man. Yan po ang Nasaan yung aming kitchen knife nyo? tent. May salbabida pa po. Dito lang kami sa gilid ng... Ha? Yes. Yes, boys. Sana wag mo munang kinain, may itlog. Kaya lang itlog na. Halo yan sa noodles, tapos umano. Yun po yung karne. Buti nga di ko nakalimutan ng itlog eh. Dapat natira. So, ano pa ang nandito? Ay, mga noodles. Ay, puta. Bukas. Kumukulo na daw. Kawa, i-push mo kasi ipupush kong ganon. Walang lakas si daddy. Yun! Yan po, nagugas ang aming kapitan. Yeah. Ito po ang mga ingredients. Ingredients. Kating-kati na po tong mga couplets. Oh, what's up? Walang sabon-sabon sa kan. Nagluluto na po ng adobo si Chef. Andito si Chef. Chef. Patay ka ba? Boy, ato na. Gago, ba't mo binuksan lahat? Sige ah. Hindi lahat. Parang magutom, kain na lang. Kain na lang ba? Hindi, lotong ni Chip ba? Yun po yung aming munting tent na ewan po namin kung nag-workout ng maayos o hindi. Yan, sinalang na po ang karne. Dito sa akin. Oo, ang chef nila. Tagahiwa ng baboy. Uy, nahulog ka. Ay na mo. Alright, nagluluto na po tayo ng adobo. Tadi. Luto na po ang adobo natin, mga tropa. Yan na ang mga zombie. Ops. Tap. Okay, luto na to. Luto na yan. Luto na to, boys. So guys, nandito na kayo sa pub kasi walang signal doon. So nag-internet muna kami. Chill-chill muna kami. Chill muna kami dito. Mga lodi, chill-chill muna. Naaamoy mo yung ano ba? Yung simoy ng fresh dito mga tropa. So see you guys on the morning kasi walang signal na Walang doon. signal sa camp. Alright, see you guys. What's up? Mga troopers? Kakagising lang. Sarap. Buksan na natin ang mini tent. Alright guys. ipakita mo sa labas. Alright mga idol. Gising na si... Hey! Labas ka mata. Maraming boys, dali. Yes. Tingin mo nga. Yes. Wala bang nag... Dali. Yes boys. Yes! Yes, boy! Tingnan nyo naman ang view dito. Yes boys. Ay. Alright. Good morning. So, good morning, Morning, guys. good afternoon kung saan ka lupalop ng mundo. Nandito na naman tayo. Nag-chill. Chill lang, boys.
Tignan mo yung mantika o gagi. Alright, boys. Hindi. Magpait. Oo. Pakalunin mo yung tubig, tapos linisan mo. Yun lang yun. Ops. Tapos painitin mo. Bagaan mo, dali. Ito na yung lighter mo. Yes, boys. Ay! So, nandito muna tayo, chill. Tulog pa yung isang couplets. Nilaman na ba to? Nilaman na to? Lalakad-lakad muna tayo. Babalik tayo sa kotse. Sa kotse ni boss. Tignan nyo na ang view dito, mga tropa. There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's you, so but could you bottle it up? Get down to the heart of it. No, it's my heart. You're shit out of your luck. Don't make me tell you again. Woo! Love, love, love. Hey. Love, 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 love. I do it for love. Love, love, love. Do it for. Yeah, do it for. Do it for. I do it for the love, yes I do. So you don't care about the money, well yes it's true. And I'm so blessed to be fulfilling my destiny. All material things could mean less to me. Only thing I ever could need is a Sarah B sample with a dope ass beat. And get the mic check, all the levels right. And if it's good then I'll be here for several nights. Cause the only thing I need is a strong supporting team. The most important thing that helps supporting my dream. And I can't forget my family, helping keep my sanity. No matter what I do, I know they'll always stand for me. No matter what I do, I know they'll always stand for me. Yeah. Kaway sa malamig na umaga. Yeah. Uy, sumabaw. Improvise lang mga pre. Improvise lang. Yes. Saan nila galing ko, Pinas? Sa Pinas? Oh. Alright. Tignan mo ang liit ng Steam. mga Kita ba di Nagdala talaga ng kumot, men. men? Alam mo, hindi ako dala ng kumot. Nanginig na ako dito kagabi. Dito po kami natulog kagabi, mga tropa. Mahaba, dadalhin ko. Yes. Yes. Bibi yan, dalundun. Asan na yung noodles? Here, dalawa na boyat. Asan yung Kumukulo kutsara? na ang tubig. Asan yung kutsara, boy? Ah? Yung kutsara natin kanina. Nasa labas, nasa Tupperware. Hindi mga ayun dyan. Ang taba. Yes. Yes. Mas uminit. Nasa Mount Everest tayo. 2 joints. Lagay mo na boyat. Yan ha? Inan na. As you can see, Kayaan mo muna yan. luto na ang pagkain. Aatak na ang mga zombie. Yes. Alright, tapos na kumain. namin ganun eh. Nag-ansag sa likod. Hindi talaga masakit sa likod eh. Ang sarap Hindi, ng tingnan- kain ni Boyan. Hindi ko sa akin hindi. Ganun. Yes! Pakuluin mo nga at lagay ko yung itlog. Kahit na isang itlog. Boil mo? Gusto mo rin? Oo, sige. Iyon mo. Boy, ba't ka natutulog, boy? Akin na pa. Itlog mo? Ibuboil niya daw itlog niya, mga tropa. Hoy, daddy! So, gigibayin na yung tent at uuwi na. Chill.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on. Alright guys, nandito na ang tayo. Paikot-ikot lang. Oy! Ay, idol! Cellphone check. Wallet check. Dito tayo sa... Oy! Boyet! Oh my God. Uy! Mga tropa, nandito na naman tayo. What's up guys? The good view in eh. Si Daddy, enjoy na enjoy. At mga tropa. Woo! Oh! Kiss ba? So guys, nandito tayo sa mga puno. Boys! Boys! Si Daddy oh. Oy, si boys ako. Si boys. Boys, what's the plan? Je m'appelle Ian, je m'arrête Glendalough, c'est Bury, Chinese. We chips in the shops before we go because we are very tired. There's a black rock over there. I saw a black rock. We are going to the shop because we are very hungry. What is Daddy na for tonight? Probably we are going to Lidl buy some potato. We boil it and put some salt and pepper. That's good. Very good. What the fuck is he saying? So ayun guys, pauwi na kami. Ang daming tao. See you soon, boys. Madaming tao, madaming naghihintay. Madaming taong naghihintay. Madaming nagpapark din. Pakita mo naman So, see you guys